Tanungin kita ulit ha. Sa 8 na binanggit ko, ay namayapan na lahat maliban sa isa. Sino siya at kailan siya ipinanganak? Hindi man yun ang question kanina. Hindi nag-awal na pero isang nasa-relate sa amin. Sige, sino muna siya? Siya si? Lola Linda. Linda Cabuena. Linda Cabuena! Taga Matalam. Port Cotabato. Birthday pa. Traditional. Alam ko, hindi-negotiate ako dito. Tama na yung pangalan. Congratulations, sir! Bata ang magdadala, ha? Bata. Sinasabi ko talaga itong bata ito, eh, first honor. Sabi bata, hindi siya inutusan, ha? Sabi ko ba? Ako 100 ka na sa akin, babalik ko naman. Sabi siya. Okay. Bring me daddy na malaki ang tiyan. Ano yan? Oo, sundan. Okay na. Sabi ni daddy nito, anak, pinapahiya ko naman ako. Nagpapalihok ako ng tiyan eh. Tapos si Lolo naman, sabi niya, malaki ba itong tiyan ko? Gumano na lang. Okay, congratulations. Bigyan po natin sila. Lahat niyo ako, kids, ng inyong mommy. Mommy na dapat magaling sumayaw. Mommy! Gabi na, wala magtapal ako dali ha. Wala mga nanay mo. Hawal mo tatlo lang. Naano ka mo? Bigay na patuloy mo na hawal mo. Okay. Oh, mga bata, atras muna mga bata. Manila kayo. Dapat showdown po ah. Thank you. Ay, naku. Thank you. Come on, May. Ay, ako, Rosalinda, parating. Congratulations na bala. Thank you, sir. Ito ako. Ituloy mo, ituloy mo. Walang masinsilungan. Stupid lang. Oh, sige, stupid. Saan ba punta? Hira. Hindi karaoke eh, hindi karaoke. Okay lang, okay. Lunes. Ang tayo'y Ako araw lang, ang ibig sabi ng araw. Ikaw yung tutulong. Pines o walang S? Lunes. Lunes. Ang tayo'y muling nagkita. Diba? Ano? Kilala pa. Uy, baka bang linggo ata to. Ang yan sabi ko, Martes. ang tayo'y muling nagkita. Miyerkules. Tayo'y muling nagkita. Nakabahan ka sa Lunes. ang tayo'y muling nagkita. Ano ulit-ulit ni Sir? Congratulations mga sa amigo. Ang puso kabuena ay mapagmahal at higit sa lahat, mapagbigay. Kaya sinasabi ko sa inyo, meron na tayong susunod na grand reunion. At ito, hawak ko. Ato yan. Hawak ko sa hapong ito ang magiging una nating pondo. Kaya maraming salamat. Ay, talaga. Ano to? Ano ba? Okay lang ba na ibigay ito sa pondo? Ano to? 4 versus 200? Biro lamang po. Dadagdagan ko po ito. Hindi po kayo dito. Congratulations. Bring me cellophane na may lamang ulam.
dito sa binalot mo? Sino po yan? Kay tita. Magkakabkabit na ata. Ayoko pinutin. Nagloko kayo. Okay. Huwag mong sabihin sa aso to. Kay ni Ola sa gamin. Congratulations. Oh, ano daw? May sa kilo.